Kung kulturang Ilocano lang din ang ating pag-uusapan mga kaportal, ay nangunguna na dyan ang longganisa at ng chicharon. Kaya naman, nahanap natin dito sa Barangay 6 San Nicolas ang Nanakarings Longganisa na siyang gumagawa rin pala ng chicharon. Kaya naman, ano pang hinihintay natin mula sa pagpuproseso ng longganisa at hanggang sa pagkain ng longganisa at ng chicharon ay ating panonoorin eksklusibo dito sa News Portal Ilocos. Tinatawag nilang okilas o kaya naman chicharon ang isa sa mga ingredients sa munggo, pinakbet at kung anumang ulam na Ilocano. At dahil curious ang News Portal Ilocos ay pinuntahan natin sila sa Barangay 6 San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. Ito ang famous Nanakarings na nagtitinda noon pang 1960s na ngayon ay pinamumunuan ng kanyang apo na si Ma'am Crystal Abigail Grande. Dito ay ipapakita natin kung anong proseso ang ginagawa nila sa okilas at ng kanilang napakasarap na longganisa. Naabutan natin na tapos na nilang maisalang sa mainit na tubig at mapalambot ang mga balat. Kaya naman ang naabutan na lang natin ay kung paano nilang ikinakat ang mga balat para maging ganap na pika-pika. Pagkatapos nito ay linagyan na nila ng pampalasang asin at monosodium glutamate nang sa gayon ay magkalasa naman ang ating okilas o chicharon. At pagkatapos nito ay papalamigin muna ang balat ng baboy bago isalang sa mainit na mantika. At ito ang unang salang ng mga balat ng baboy sa napakainit na mantika. Pagkatapos ay hahanguin ang mga ito at ihahanda ang mga ito sa tinatawag nilang puffing o panagbusi. At pagkatapos mapalamig ang mga balat ng baboy ay ito na ang hinihintay ng lahat, ang tinatawag nilang panagbusi o puffing para sa mga okilas. At ito na ang finished product, ang ating ipinagmamalaking okilas. Yung pinagmamalaki nilang okilas. Ayan. So, product tasting natin. Ayan. Maliit na kasi yung mga brace ko, guys. Ito na. Sa mga may brace dyan, good luck. Ayan. So, ito na. Ang sarap. Hindi siya maalat. Hindi rin siya oily. So, talagang pwedeng-pwede. And of course, sabihin nila kanina, 70 pesos per pack. And of course, yung isang kilo po natin, that would be 500 pesos. So, ayan. Inumpisahan ko na itong kainin kanina yan. Masarap pa to with sukang Iloco, guys. Ayan. So, sa mga nais pong bumili na kayo kasi sold out po lagi ang kanilang okilas o ang kanilang chicharon. Pagkatapos ng okilas ay susunod nating ipapakita ang napaka-meaty, juicy at tasty na longganisa na pinagpapasahan pa ang recipe simula 1960s mula kay Nana Karing. Dito ay nakita nating na-mix na ang dried meat at ang mga ingredients nito at inilalagay na ang mga ito sa filling machine. Pagkatapos ay nilalagyan na nila ito ng sinulid. Ayan mga ka-News Portal, pagkatapos nating magluto, ayan, kasama po natin si Ma'am Crystal and of course yung mga staff nila. And eto na nga, after ng processing and of course ng pagluluto nila, eto na po yung, sinali lang natin to ha, yung bagnet or bagnut, ayan. And of course yung kanilang bestseller na longganisa. So eto na guys, let's taste it. Ayan, takam na ba kayong lahat? Eto na. Ayan, hindi naman mataba hindi yung talagang ang daming taba niya. Of course, yung lasa. Yun yung pinaka inaabangan sa lahat. Yung lasa ng kanilang product. Pwede mong isaw to sa sa munggo. O kaya naman sa pakbet ninyo. Ayan. May lasa siya ha, na napakasarap. And yung kasing iba,
walang lasa. Or yung kasing iba, napakaalat. But for this, tamang-tama lang po yung nilagay na pampalasa. And malalasahan mo talaga. And hindi siya mataba, yung talagang ang daming taba na pwede ka nang atakihin sa cholesterol yon. Hindi po ganun. And ito rin, na natin yung skin niya. Napaka-crispy. Hindi rin po siya talagang napakamantika, hindi po ganun yon. Masarap. And hindi rin malansa. And of course, na yung kanilang Ilocos Native Longganisa, guys. Let's taste it. Aba, tamang-tama talagang yung measurement ng kanilang ingredients. Pasok na pasok. Lalo na pag ikaw ay talagang nag-crave po ng Ilocos Native Longganisa. Hindi rin po siya mataba. Ang dami niyang meat, you know. Ang daming meat. Oh, 'di ba? Hindi siya yung talagang marami yung taba. And of course, masarap pang pulutan, masarap pang ulam. 'Di ba? And of course, ito. Best po ito pag meron pong kamatis, sibuyas, and of course yung bagoong. So, napakasarap, guys. So, kung i-rate mo to ng 10, 10 ang highest, 10 over 10. Congratulations sa inyo, Ma'am Crystal. Pero curious ako, simula pa noong 1960s na pinatayo ni Nana Karing itong business na ito, kumusta naman kaya ang evolusyon at syempre ang pamumuno ng kanyang apo na si Ma'am Crystal Abigail Grande? Portal, katatapos lang natin kumain ng kanilang okilas and of course ng kanilang longganisa na product dito sa Nana Karing's longganisa, mga kanyos portal, ay ating makakapanayam si Ma'am Crystal Abigail Grande, na kung saan ay siya na ngayon ang may authority na mag-manage ng kanilang business. So, Ma'am, magandang hapon po. Good afternoon po, Sir Lauren. Okay. Ma'am, pwede ba namin alamin kailan nag-umpisa ang Nana Karings? Well, nag-umpisa po siya sa, in-start po siya ng lola ko, si Nana Karings. That's way back 1960s pa po. So, minanage ko lang siya after niyang namatay noong 2017. So, 2017 kami nag-took control of the business. Okay. So, Ma'am, yung lasa noong 1960s hanggang ngayon, na-retain po ba? Yes, sir. Siyempre po, sa 35 years of my existence, lumaki na po ako na every morning, gumagawa po kami ng bagnet longganisa at yung ukilas na yan. So, hindi malayo na, siyempre, kailangan namin pag-aralan kasi doon po kami nabuhay. Okay. So, Ma'am, kumusta naman po yung negosyo natin? Nandun na po ba sa mga malls? Sa mga pamilihang bayan? As of now, sir, nag-start po kami sa market. So, sa market po, sa mga wet markets natin, sa Lawag Market po, meron na po tayong partners po na nagbebenta po ng ating products. That's si Balantak Cook Meat sa Bagnet section po, Chicharong Bagnet section, at saka si G Abelion Cook Meat po. At saka sa San Nicolas naman po, si Geb Cook Meat at saka si Cheralyn's Chicharon po sa San Nicolas Market. Try na po namin pumasok sa mall. Ano na naman po kami, pero hinihintay po namin yung CPR ng ating longganisa at saka bagnet. Okay. So, yung chicharon po ninyo and of course, yung okilas and longganisa, talaga po ba na maipagmamalaki natin? Ano po yung pinagkaiba na ipinagmamalaki ngayon ng Nana Karings?
Ang may pagmamalagi po namin is yung, syempre, na-retain po namin yung lasa. At saka, sa Ilocos Norte lang po tayo makakatikim ng longganisa na hindi matamis. At saka dito po, yung ingredients natin, very unique po. Yung sokang Iloco, native garlic, very local po yung mga ingredients natin. At saka, syempre, yung timing na rin po ng paglagay ng ingredients. Yun po yung secret po natin sa pag mga products po natin. Okay. So, kumusta naman po yung feedback ng mga tao sa inyong produkto po? Feedback, sir, verbally, madalang po. Pero yung parang ano nila sa produkto, ano bang tawag doon? Patronize nila sa produkto. Like, dumadami kasi yung demands. Yung palaki ng palaki yung order natin everyday, yun po yung tinuturing kong feedback. Kasi yung sales po is lumalaki. So, inaasahan po ba natin, ma'am, na pagkatapos nito, talagang dadagsa po ang mga orders na yon dito sa Nana sir. Karings? Hopefully po, sa tulong po ng News Portal Ilocos, hopefully, mas marami pa tayong mga resellers, mga beginning entrepreneurs po. Pwede po silang magsimula sa amin. Opo. Okay. With that, ma'am, ano na po yung paanyaya po ninyo sa mga nanonood ngayon sa Okay News Portal po. Ilocos? Sa mga gusto pong makatikim ng products po namin, available po siya sa Lawag Supermarket po, sa second floor, sa si Balenta Cook Meat po, sa Bagnet section, at saka si G. Abelion Cook Meat. At saka sa San Nicolas naman po, meron po tayong partners po dyan, si Geb Cook Meat, at saka si Charlene's Crispy Chicharon po sa Bagnet section din po ng palengke natin. At saka meron din po tayong Okilas doon sa Storm Sky, Wines and Liquors po, Batak Road, Barangay 12, San Nicolas, Ilocos Norte po. Okay, kung nais nilang mag-resell, mag-retail, or umangkat po sa inyo, ano po yung mga pwede po nilang kontakin, ma'am? At na ngayon, doon na rin sila magtanong ng presyo. Yes po. Meron po tayong Facebook page, Nana Karings po. Ang profile picture po niya is yung Nana Karing ko po. Ito po siya. Si Nana Karing. At saka, pwede rin po, direct message niyo po ako sa Facebook po, Chris Space Tal po. Or sa cellphone number 0906 556-1106 po. I'm expecting for your orders po, ma'am, sir. So, isabay po tayo umangat sa pag-business. Support lang. Manipud San Nicolas, Lawrence Martinez, News Portal, Ilocos.